saan-saan na naghanap para lang makita ka. Kung saan ka na hinanap para lang mahalin kita. Kilometrong layo na ang nilakad ko para lang makapiling ka. Dagat na ang sinisid at nilangoy ko para lang sagipin ka. Bakit ba kasi ang hirap mo hanapin pag-ibig? Lahat handa ko namang gawin kahit pa ang mag-igib. Ilang tao na ang nagdaan para sa iyo at sa akin ay sumagip. Pero galit ata ang tadhana, kaya marahil sila'y tinatabig. Siguro iba lang talaga ang plano niya sa akin. Nakalaan na ata ang taong handa kong sagipin. Maghihintay na lamang ako at wala nang iisipin, baka dahil siya ay nasa likod ko lang din. Nahanap din kita sa wakas, pag-ibig.